Mas mainam na gamitin ang kasalukuyang mga puntos ng karanasan upang direktang palakasin ito sa ganitong paraan na may pangunahing katangian na antas isandaan at kaya niyang harapin ang pagkakaiba ng dalawampung antas. Garantisadong hindi siya mahihirapang harapin ang mga kalaban sa level 120 kaya't may masayang ngiti, agad na hiniling ng binatang ito sa system na gamitin ang kanyang EXP points. Agad na natanggap ng system ang utos at inubos ang mga puntos ng ESP, kaagad, nang ang paglaban ng kalasag ay umabot sa 0% at dahan-dahan ang kalasag ay nawasak. Masayang umiti si Shol, dahil wala na ang shield. Habang si Yuol ay nagtatanong kung si Shol ay gagamit pa ng iba pang mga trick, ngunit sa kasamaang palad ay lilikha na lamang ng isang maliit na apoy sa paligid niya. Habang si Shou ay naglabas ng isang espesyal na bala na medyo malaki at sinabi na gagamitin niya ang katangian ng Enchanted Bullet para patayin si Yu Wu in a matter of seconds, Pinaputok agad ni Shaw ang Super Bullet at sinabing pumunta si Yuwo sa impyerno para ang premyo sa ulo ng binata ay sa kanya. Mabilis na lumipad ang sobrang bala patungo sa kanyang kalooban. Ngunit sa pagkakataong ito ay nagawang palayasin ito ni Yuwo sa isang suntok lamang. Ang nagniningas na aura sa paligid ni Yuwo. Ang katawan ni Yuwo ay talagang napakabagsik. Ang sabi ng binata na ito ay marami na siyang nakitang iba't ibang uri ng mga babae ngunit sa pagkakataong ito ay sigurado na siyang gagawa siya ng kakaiba kay Shol. Ang unang babaeng papatay niya gamit ang sarili niyang mga kamay. Laking gulat ni Shol nang makitang nag-level up ang dalawang nilalang sa harap niya, nagtaka siya kung paano ito nagagawa ng dalawang nilalang na yon. Sobrang bilis, naisip ni May Shol na ilang daang metro pa rin ang distansya sa pagitan nila, ngunit nararamdaman na niya ang mainit na temperatura ng apoy na lumalabas mula sa paligid ng Yiwo. Naramdaman lang ng babaeng ito ang kakaiba at makapangyarihang lakas Yuwo. Laking gulat din niya nang maramdaman ang pressure ng level 100 power na nilalabas mula sa katawan ni Yuwo. Iyo, natarante si Shol at napagtanto na kailangan niyang umatras at tumakas. Una, sinabi ni Yuwo na bagamat gusto niyang patayin ang babae gamit ang sarili niyang mga kamay, muntik nang mapatay ni Shol si Chiang longwong ngayon, kaya ibibigay niya ang sama ng loob. Mahigpit na sinabihan ni Chiang Long Wong si Yuwo na ipaghihiganti ang kanyang sarili at gagantihan siya ng maraming beses dahil agad na inatake ni Chiang Long Wong si Shol at naglabas ng napakalakas na apoy mula sa kanyang bibig. Isang malaking pagsabog ang naganap, dahilan para maging maliwanag ang kalangitan. Ang pagsabog ng apoy ay nakantrote ng pagbagsak ng kidlat. Dagdag pa ang bilis at saklaw na lugar ay lubhang nadagdagan. dagdagan. Tumakbo palayo si Shol na lalong napipikon. Nagtataka kung bakit naging napakalakas din ng Battle Pet. Habang si Shol ay nagtatanong pa kung gustong lumaban sa hiwang John Group at gustong maging kaaway ng malaking grupong ito. Sinabi ni Yuwo na wala siyang pakialam kung ano ang sinasabi ng babae sa ngayon. Kahit na maawa o humingi ng tawad si Shol, kailangan pa rin niyang tiisin ang mga kahihinatnan ng kanyang mga aksyon dahil masyadong malakas ang Fire Blast attack ni Xian Long Wong. Sa huli, hindi na nakaiwas si Shol at nasunog sa dulo ang kanyang buhay. Sinabi ni May Show na hindi papakawalan ng grupong Jan Group ang kasamaan pagkatapos masunog ang babae sa lupa, lumitaw ang sistema, na nag-aabiso sa kay Yuwo, na ang labanan ng alagang hayop ay nagtagumpay sa pagpatay sa kanyang unang PVP, at dahil dito, nagawa nila para makakuha ng 50,000 EXP points at 100,000 na pera, ilan sa kanila ang nalaglag ni Shol. At ngayon ang karapatan ay sa kanila at ang modified Golden Desert Eagle weapon, at ang KG-78 Kelvin Long barrelled weapon, pagkatapos ay ang kahon ng kasanayan, na maaring gawing sa pumasok sa target body. Kasama ang ilang mga katangian tulad ng tubig, apoy, lupa, hangin at kulog ay inilalagay na may isandaang magic bullet at may mga smoke bullet. Ang mga flash bullet ay nagmiminang bullet at mga spider web hunting robot nang hindi nila namamalayan at mga spider web hunting robot mayroong optical drone na nanonood sa kanilang labanan at ni-record ang lahat. Pagkatapos nito, ang drone ay automatikong lumipad palabas ng piitan upang bumalik sa Hugh Jennings Base. Laking gulat ng mga kasamahan ni Yu, dahil napakadali nilang naisulong ang dalawang antas. Bukod dito, ang sitwasyon ng labanan ay umikot sa isang iglap nang sa una ay natamba sila at naitulak. Bigla silang nanalo. Halos hindi sila makapaniwala kahit nakita na nila ito ng sarili nilang mga mata. Napanganga din si Miao Bao sa pangyayaring nasaksihan lang niya. Nagulat siya nang makita ang katutuhan ng napakalakas ni Yuwo at inisip na mas malakas si Yuwo kaysa kay Wise. Habang si Ruin Tanson at agad niyang niyakap si Chiang Long ng matagal dahil nag-aalala talaga siya sa batang babae. Ngayon ay gamaan ang pakiramdam niya na ayos lang si Chiang Long Wong. Sabi ni Yuwo kanina, bahagyang ni minamaliit niya ang kalaban, na naging dahilan upang ilagay si Chiang Long Wong ng matagal sa isang mapanganib na sitwasyon at nagdulot din sa kanya ng labis na pag-aalala. Ngunit mula noon nangako si Yu Wu sa kanyang sarili na ang isang katulad na sitwasyon ay hindi na mangyayari muli sa Pet Dragon ng mahabang panahon sa hinaharap. Biglang hinawakan ni Miao Bao si Yu Wu at nagpakyot ng mukha, habang nagtatanong kung kulang bang ang binata sa mga alagang hayop. Irerekomenda ni Miao Bao ang kanyang sarili kung ang binata ay kulang sa mga alagang hayop. Hindi man siya kasing lakas ni Chiang Long Wong, pero kaya niyang ibenta ang kanyang cuteness para matulungan ka. Pagod na talaga kami, nangako rin si Maya Bao na magbibigay ng pinakamahusay na pagkain para matugwanan ang kanyang panlasa. Kaya't hindi mo ba gustong maguwi ng alagang hayop na kasing cute ni Miao Bao si Yuwo na may maulap na muka? Siya ay natutuwa kay Miao sa pagbabago ng muka na masyadong mabilis. Bukod pa doon, nagtanong si Yuwo kung gusto mo bang iligtas muna ang yung amo habang umuubo. Sinabi ni Bao na si Kiki lang ang kasama niya, ang tanging taong kinilala niya ang kanyang amo, at si Yuwo ang master niya ngayon. Biglang lumindol mula sa paggalaw ng isang dragon na may tatlong ulo at isang malaking puno na medyo malapit sa kanila. Ang dragon monster pala ay isang elite na nilalang that was level 50. Akala nila ay isang dungeon boss ang nilalang. Akala nila na bigla ang nilalang dahil sa laban ni Yuwo at Shol. Ngayon lang, nakita ng dragon ang presensya ni Yuwo at ng kanyang mga kasama, kaya tinanong niya kung sino ang nangahas na guluhin ang kanyang matamis na panaginip nang makita nilang tao sila. Hindi inaasahan ng mga dragon na ang isang mababang pag tulad ng mga tao ay maglalakas loob na lumitaw at guluhin sila. Hiniling ng dragon na may dilaw na ulo ang dalawa pang dragon na huwag masyadong magsalita at patayin na lang sila kaagad. Habang si Miao Bao, na nakakita sa kakilakilabot na nilalang ay agad na nagtago sa likod ng mga paa ni at sinabing ito ang pinakamakapangyarihan at masamang nilalang sa lugar na iyon. Kaya inaanyayahan niya ang lahat na tumakas ngayon na. Casual na tanong ni Yuo si Miao Bao, kung ang nilalang ba na iyon, ang pangunahing amo ng piitan? At siya rin ba ang tagapag-alaga ng higanting puno? Bago sila, sinagot ni Miao Bao na hindi siya ang dragon na tagapag-alaga ng puno. Sinabi tuloy ng pos ang ito na noon ay napakapayapa pa rin ang kagubatan hanggang sa biglang lumitaw ang tatlong ulo na dragon monster. Ang halimaw ay hindi lamang some ekop sa matandang puno bilang isang S, ngunit dinumihan ang buong kagubatan ng kalikasan, karamihan sa mga nilalang ay naapektuhan at naging marahas hanggang sa puntong hindi na makontrol, at naging ganito sila. Pagkatapos ng mahabang panahon, ang halimaw ay may isang tiyak na kaugnayan sa matandang puno. Ngunit nakalimutan ni Miao Bao kung ano ang partikular na relasyon pagkatapos marinig ang lahat ng mga kwento walang pakialam si Yuwu kung ano ang mga detalye. Ngunit papatayin niya ang tatlong ulo ng Dragon Beast at pagkatapos ay narinig niya ang natitirang paliwanag mula sa pagsipa ng detalyado. Mula sa core age at determination ni Yuwu, ay lalong na-impressed si Miao Bao, at mas humanga. Lalong naging kumbinsido siya na si Yuwo ang tanging pigurang karapat dapat na maging panginoon niya dahil ang binatang iyon ay madaling ng ahas na magsabi ng isang bagay na hindi niya kailanman mangangahas na sabihin sa kanyang buhay. Bago nagsimulang kumilos si Yuwo, bigla siyang tinawagan ni Lufang at sinabihan siyang imbitahan siyang lumahok sa susunod na boss bosbaw dahil kahit na cool na humiga lang, ay magle level up sa ganitong paraan kung wala siyang aktwal na karanasan sa labanan sa mataas na antas Walang paraan upang tunay na gumanap ng papel sa paligid ni Yuwo, kaya gusto rin ni Liu Fang na sumali sa laban. Ganon din si Ruin Tanchin at kinumpirma rin ang sinabi ni Liu Fang. Sinabi niya na hindi lamang niya nais na magkaroon ng isang mataas na antas, ngunit nais din niya ang aktwal na karanasan sa labanan. Akala pa ni Shaggy Aji ay napakagandang magka-partner nilang dalawa, kahit nag-level up na sila ay hindi pa rin sila sumusuko sa kanilang pinaghirapan. Ito ay isang bagay na bihira. Sinabi ni Yuwo na dapat ganoon ang mga miyembro ng kanyang koponan. Medyo magaling nga sila, pero ayon sa kanya, ay hindi pa panahon para sumama sila sa mga laban. Plano ni Yuwo na hayaan silang mag-level up muna at pagkatapos ay makaipon ng aktwal na karanasan sa labanan. Ito ay magiging mas ligtas dahil kahit kailan ang kaligtasan ay laging mauna at una. Sa wakas, pareho silang sumunod sa mga salita ni Yuwo, pakiramdam na ang pagkakaroon nito ay hindi pinansin. Agad silang inatake ng halimaw ng dragon na may apoy na hininga. Casual na inutusan ni Yuo si Chiang Long Wong, na agad na tumugon sa pag-atake ng malalaking dragon gamit ang mas malakas na hininga ng apoy. Kahit na may apoy na hininga si Shol Long Wong, ang tatlong ulo ng pag-atake ng apoy ng dragons ay agad na sumanga. Namangha ang tatlong dragon. Paano magagawa ng isang maliit na sampung enerhiya na hayop? Pinaalalahanan ng Blue Dragon ang kanyang dalawang kapatid na huwag maging pabaya, ngunit sinabi ng Golden Dragon na gwapo lang sila. Ang mga dragon ay hindi dapat matakot, ngumiti si Yuwo at gumawa ng bilog. Kaya tinanong kung ang tatlong hakbang ay nagsisimulang makaramdam ng nakakatakot. Ngayon, kahit na hindi pa dumarating ang tunay na pag-atake, Naglabas si Yuwo ng higanting braso ng dragon sa itaas ng tatlong ulo ng katawan ng dragon sa pamamagitan ng magic circle sa itaas ng dragon beast. Ang unang nahuli ay ang ulo ng red dragon monster. Pagkatapos ay nagpumiglas ang ulo ng dragon monster na pakawalan dahil nasunog ito at saka dinurog ni Yuwo ang braso ng giant dragon. Ang ibang mga dragon ay nagulat nang makita ang kanilang kapatid na nawasak sa isang pag-atake lamang, at ang iba pang mga dragon ay nabigla. Sa pamamagitan nito, bumaba ng 50% ang kanilang HP. Natarante sila at gustong tumakbo sa pamamagitan ng paglalakad pababa mula sa lugar. Ngunit nais ni Yuwo nahulihin na hulihin at sirain silang muli, ngunit pinigilan siya ni Miao Bao. Pinigilan ng munting pas ang si Yuwo, na direktang patayin ang tatlong ulo ng Dragon Beast dahil bigla niyang naalala ang isang bagay na naalala niya. Minsang sinabi ni Kiki na ang halimaw ay may espesyal na koneksyon sa nakatatandang material kung may pumatay dito, mamimiss nila ang isang napakahalagang bagay. Tinanong ni Yuwo kung ano ang ibig sabihin ng ganoong mahalagang bagay. Sulit ba ito? Kumunat rin ang nuo ni Shaggy Aji at humiling sandali na umalis. Sinabi ni Miyao na hindi niya alam ang mga detalye, ngunit ngayon ay pinipigilan niya ang mga ito na sirain ang Dragon Beast. Hinala ni Shaggy Aji na nakikipagsabuatan si Miyao sa Dragon Beast para linlangin sila. Sinagot ni Miao Bao na imposible. Sinisikap ng pas ang ito na kumbinsihin sila na ginagawa niya ang lahat ng ito para sa ikabubuti nilang lahat. At pagkatapos lamang nilang makilala si Kiki malalaman nila ang lahat ng mga detalye na nag-aakalang ang mga salita ng pusa ay talagang kawili-wili. Inakala niya na ang piitan ay isang normal na antas apat na po na lugar, ngunit hindi niya inaasahan na mayroong napakaraming punto ng pagliko sa slope ng Duncan ay isang normal na punto. Ngayon ay aanyayahan ni Yu ang lahat na pumunta upang iligtas ang kasosyo ni Miao Bao dahil iyon ang mas mahalaga sa ngayon. Kaya't iniwan nila ang tatlong ulong dragon monster at pumunta sa kung saan nakakulong si Kiki. Nagreklamo ang among si Beard dahil hindi na bumalik ang kanyang chairman. Inis na inis siya dahil nakakainip na tumira sa maduming lugar at maraming lamok sa kweba. Ang among balbas at si Kiki lang ang magkasama. Nakita niyang pambihira ang katawan ng dalaga. Isa pa, nanghihina siya. Kaya lalong natutukso ang pagnanasa ng among balbas. Ngunit kahit pinagbawalan siya ng elder niya na hawakan ang dalaga, hindi niya naisip na problema ang pagpiestahan ng mga mata dito lalo pang sinubukan ng may balbas na amo na tanggalin ang maskara ng hayop sa mukha ni Kiki, ngunit nahirapan siya. Napakahigpit kasi ng pagkakadikit ng maskara habang abala si Boss Beard, bigla niyang narinig ang tunog ng papalapit na nilalang nang tumingin siya. Ito pala ay isang maliit na dinosaur monster na tinatawag na Velocity pagkatapos ay level 20. Inatake ng boss ng Balbas ang maliit na dinosaur gamit ang kanyang sandata dahil bumulaga ito sa kanya sa malakas na boses. Sinabihan ni Boss Beard ang maliit na dinosaur na lumabas at huwag siyang istorbohin. Sinabi ni Boss Beard sa maliit na dinosaur, sinusubukang tanggalin muli ng boss ng Balbas ang maskara ni Kiki, ngunit nahirapan pa rin siyang hilahin ito kahit napilit niya ito sa abot ng kanyang makakaya biglang narinig ulit ni Boss Beard ang tunog ng velociraptor dinosaur na puno ng galit dinala ng malaking lalaking ito ang kanyang sandata para talunin muli ang dinosaur ngunit nang hindi inaasahang naglakad siya patungo sa exit ng kweba may daan-daang velociraptor dinosaur monster na kasalukuyang tumatakip sa pasukan ng kweba at nakatitig sa may balbas na amo dito po nagtatapos ang Season 1 Nanogram Esther yang ito abangan po natin ang Season 2. Sa susunod na mga upload, maraming salamat po sa inyong patuloy na bay!